pasensyahan mo na ang aking itsura. Nagigising ko lang kasi galit kami mga bata. Ellana. Kumukuha lang ako ng maliit na time. Kasi nga, 3 yung anak ko. Tapos, may pupokus ako sa pag-aaral ng anak ko, sa mga gawaing bahay. So, hindi na ako masyado makaligis ng bahay. So, let's unbox. The Clear Blanche Papaya Soap and Calm Skin and Clean Screen and yung lip dun sa ano nila yung lipstick nila. Love is for Lip in Lux Liquid Lipstick. Love is forever. Saka itong ngayon ko matatry itong bagong clean screen. New and improved SPF 50 PA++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 + Favorite ko si Ellana kasi mineral nga, pati yung loose powder nila favorite ko. Ayoko na maraming makeup, more on skincare ako. Ito yung calm skin kasi nga very sensitive ako sa makeup. So calm skin para sa mga sensitive. So try natin. Ite-test natin yung mga yan. Tsaka ito for body. For my body. Na-try ko na yung tea tree oil nila for face. And madaling matunaw yun. Ewan ko lang ngayon kung madali pa rin matunaw to. Siguro kung pa. Ito, i-test ko to sa akin. Kasama ko to sa aking body routine. By this week, kasi malapit na ang 12/12 sale. Malay nyo naman, may idea na kayo kung bibili nyo sa 12/12 sale, diba? Ayan. Keep Clean and Bright Papaya Plus Clear Blends Face and Body Soap. Ayan. Ito Our Keep Clean and Bright Papaya Plus Clear Blanch helps fight skin discoloration. Papaya and Clear Blanch naturally even out skin tone, revealing a bright and clear complexion. Kasi nga, nagsusundo ako sa anak ko, nag-aaral. So, nangitim na ako dahil nangitim na ako. Pero okay lang kasi nakakalabas na ako. At mayroon ako mga kanali na nakakakwentuhan. Mga marites. Charot lang. So, ayan. I-test ko to. By this week, kumukuha kasi ako ng time busy kasi ako sa anak ko. Ang mga bata kasi, kailangan tiyaga lang pagtuturo. So, pag tiyaga, magiging honor talaga yan. Buti nga mabilis medyo fast learner. Fast learner yung anak ko kaya madaling matuto. Mga bata ngayon matatalino. Pero kasi gadget. So, ayan, na-try ko yung Calm Skin Balancing Serum para sa sensitive skin.
Kaya, pag nag-makeup kayo, makeup ko naman ay loose powder lang. Tapos, eyebrow, and lipstick, or lip oil lang ako. Pero ngayon, try ko yung Lip in Luxe Liquid Lipstick ng Ellana. At saka itong cleanse cream. Nag-try na ako ng cleanse cream dati. Yung white naman, walang tint. Pero ngayon, may tint. So, i-wear test ko to. Tsaka itong papaya. Keep clean and bright. So, yun lang. Okay.